Ito yung mga matatandang sisig na, kumbaga, ugat na dito sa Pampanga. Ito yung pinakasikat malamang na sisig sa buong mundo. Trip mo rin ba kumain ng mga authentic na pagkain? Bakit nga ba natin sinasabing legit o authentic o Kapampangan version ng sisig na kinakain natin? Wala siyang mayonnaise, wala siyang itlog. Maasim-asim na may gaspang siya nung atay, nung manok, tapos smoky. Pag tinadtad pa, diretso na siya sa serving. Wala nang ibang gagawin. Mga the best na sisigan at pagkain Kapampangan ang ating pag-uusapan at titikman. Kahit konting kanin, uubra ako dito. Ito yung mga legit, original at tinatawag na authentic sisig. Dito na magkakaalaman kung sino nga ba talaga ang tunay na reyna pagdating sa sisig Kapampangan. Dami ko pang gustong malaman. Intro pa lang yan, Tol. Nag-uumpisa pa lang tayo. Suburin natin at tikman itong tatlong sisigang matatagpuan dito sa Battle of the Best Sisig Kapampangan in Pampanga. Pampanga, ang tinaguriang culinary capital of the Philippines. At dito namin kayo dadalhin partikular sa Angeles City, ang kilalang home of the best and home of the original Kapampangan sisig. Ang salitang sisig ay nagmula sa lengguaheng Kapampangan na ang ibig sabihin ay kumain ng maasim. Kaya naman ang mga tradisyonal na sisig dito ay templado ng pinaghalo-halong suka, kalamansi na may sibuyas at sili. Tinatagtad ng pinong-pino ang mga ingredients nito at ang karneng ginamit, kadalasan yung baboy na parting ulo. Iba't ibang version ng ating titikman. Merong classic, merong sizzling, merong crispy, pero pare-parehas namang authentic. Umpisahan natin ang food trip dito sa Anibeas Eatery, kung saan matatagpuan ang isang platitong sisig na medyo karinderya style kaya Pinoy na Pinoy, pinipilahan ng mga lokal at sari din ang mga tindang ulam nito at pagkain. Anibeas Eatery para sa round 1 nitong Battle of the Best Sisig Kapampangan. Mga tana, mga kab! Kainan na mga At kab! welcome dito sa Angeles City, Pampanga para tikman itong iba't ibang sisig. Round 1 muna tayo, Tol. Oo, Tol. Ang first stop natin? Anibeas sisig. Yan. Anibeas Eatery. So para siyang medyo malaking karinderya. Medyo maluwag dito. Nagsiserve sila. Umpisahan natin sa pinaka-basic na sisig sa Angeles, Tol. Ito yung version nila ng sisig. Para siyang salad type. Parang fresh lahat. Bagong tagtag. Pati yung sibuyas, fresh lahat yan. Hindi yan sinisling, hindi ginisa. Legit na As is na siya. sisig. Oo. Tigim na agad tayo. Mamaya na natin i-dissect pa ng malalim. Ay, pag mga ganito, Tol, hindi muna kanin. Isang subo muna ng sisig. Salad to eh. Ano? Cheers! Maasim-asim. Yun naman talaga hinahanap natin, Tol. Maasim-asim na may gaspang siya nung atay, nung manok, tapos smoky. Yan, parang ano Tol, no? Kasi nakailang balik na rin naman tayo rito. Pero hindi nagbabago yung timpla nito. Kasi sa mga ito personal kong opinion. Kasi sa mga gusto kong sisigan, ang Anibeas dito. Kasi taga dito din naman ako eh. Pampanga. Matagal na rin ako kumakain dito. Okay sa akin kasi gusto ko yung may atay. Tapos hindi siya yung ginisa version nga. So yung crunch nung sibuyas, Tol, nandun. Alam mong fresh, Tol. Oh. Para siyang ano, Tol, pag tinadtad siya, diretso na siya sa serving. Wala nang ibang gagawin. Bagay rin to sa toyo mansi, no? Tama yun, Tol. Yun ang perfect combination yan na sausawan. Pwede mo rin pigaan ng kalamansi yung mismong platito na sisig na in-order mo. So kada order kayo dito sa Anibea, mga kaps, ganito siya. Isang platitong ganito. Tapos halu-haluin nyo pagkalagay nyo ng kalamansi. Ganun ulit, Tol. Parang salad lang. Kahit konting kanin, uubra ako dito. Na pala, Tol, hindi lang sisig ang meron dito sa Anibea. Siyempre, ano to, parang sabi ko nga, karinderya. So may iba-ibang ulam dyan. Marami rin silang ino-offer dito. Kaya marami rin tao. Sa nga pala, para sa mga cabs natin, no, para malaman lang din nila na komportable dito. Pag pumunta kayo dito, may parkingan naman. Oo nga. Na malawak, Tol. Parang backyard. Alam mong marami pumupunta kasi ang laki ng parking. Dito sa Angeles City, Pulumbulo, yung may stoplight at nawi-waste din naman to. Sipin mo, Tol, no? Sa halagang 80 pesos, meron ka ng legit na sisig. Bakit nga ba natin sinasabing legit o authentic o Kapampangan version ng sisig na kinakain natin? Mainly siguro because wala siyang mayonnaise, wala siyang itlog. Siguro yun yung modern version kasi Tol eh. Kahit saan naman sa mga restaurant siguro sa Manila, ganun na eh. Ganun na yung norm.
Nilalagyan ng mayonnaise, nilalagyan ng ganun. Pero itong mga natitikman dito sa Pampanga ng mga pupuntahan natin, Yan. ito yung mga matatandang sisig na, kumbaga, ugat na dito sa Pampanga. So sila na rin yung kabisado ko na sisig dito sa Pampanga. Particularly, dito sa Angeles City. Tsaka ako, tol, dahil nga, syempre, hindi naman ako taga Pampanga, hindi ko alam dati yung meron palang legit, authentic na sisig. Ang alam kong sisig dati, yun, yung mga the usual na sisling, yan, parang ganyan. Wala namang masama doon, di ba? Pero wala ring masama na testingin ninyo yung original, authentic na luto ng sisig. Teka, luto? Niluluto ba ito? Iniihaw. Iniihaw. Yeah. Pero may mga version na rin kasi ngayon na piniprito. Siguro mamaya malalaman natin. Kasi ang bawat pupuntahan natin ngayong araw, mga kab, ay hindi naman exactly na pare-parehas. Ang pagkakapare-parehas lang sa kanila is pare-parehas silang authentic. Yan. Pare-parehas silang ginawa dito sa Pampanga. So may mga varieties din na hindi lumalagpas doon sa rule na mayonnaise na kahit no. Maintindihan ng mga viewers natin na kabs na taga Pampanga yan. Kain muna tayo. Tol, ang dami natin na pagkwentuhan tungkol sa sisig. Pero ang dami ko pang gustong malaman. Intro pa lang yan, Tol. Oo. Nag-uumpisa pa lang tayo. Unang stop pa lang to ng sisigan dito sa Pampanga. Lilipat na ba tayo? Gusto mo, puntahan natin yung iba na namang version. Eh, syempre! Sama kayo, mga kabs. Tara na! Let's go! Let's go! Awit naman tayo dito sa kilalang crossing ng Angeles City kung saan matatagpuan ang tinaguriang sisig queen ng Pampanga. Hindi sapat ang salitang legendary dahil siya talagang literal na inventor at OG. Mula sa istoryang aksidenteng nasunog ang inihaw, tinadtad ni Aling Lusing kaysa itapon para daw hindi masayang. At para makontra ang pait ng inihaw, sunod naman itong sinisig o tinimplahan ng mga pampaasim na parang kinilaw. Finally, nilagay na to sa sizzling plate at voila! Dito na pinanganak ang kauna-unahang sisig sa Pilipinas. Aling Lusing sisig para sa round 2 nitong Battle of the Best. Sisig Kapampangan. Hindi magiging kompleto o legit ang review ng episode na to kung hindi natin isasali o bibisitahin o titikman man lang ang Sisig Queen, original ng sisig dito sa Angeles City, Pampanga, Aling Lusing, Tol. Oo, tol. Ito yung pinakasikat malamang na sisig sa buong mundo. Oo, Tol. OG pa sa OG. Oo. Ang Aling Lusing sisig. Bali sila talaga yung nagsimula. Si Aling Lusing ang nag-imbento, sinasabi ng lahat tungkol dito sa sisig. At kailangan natin itong matikman at ipakita para sa episode na to. Tigim agad, Tol. Habang nagsisisil-sisil pa ng konti. Ito, isang kutsarang sisig ulit na walang kanin. Medyo mainit to la. Ipan muna. Cheers! Ito, asim din. Pero, mas greasy siya. Mas mamantika itong version na to, Tol. Tsaka mas may timpla ng konting alat kumpara dun sa kanina. Tsaka kung mapapansin nyo, mas mapaminta siya sa looks pa lang. And puting sibuyas din ang gamit dito. At more on, mataba na kasi pisngi. Tapos yung pagkakaserve sa kanya, gaya na nakikita natin, naka-sizzling plate siya. Gaya na sinabi natin kanina, walang masama dun, di ba? Bakit ba? Eh, si Aling Lusing ang original. Oo. Pwede nang gawin niya kahit anong gusto niya. Totoo. Di ba? Alam ko kasi nung una, Tol, hindi siya nakasisling. Tapos ginawang modern, nilagay sa sizzling plate. Pero yung timpla, yun pa din naman. Oo. Tsaka ito, pansin mo, may kick ng margarine. Para kasing gano'n yung pagkakatimpla sa kanya. Kaya nabanggit mo yung timpla, tol, may sinasama sila rito na parang, ang sabi nila, Eh, sausawan. sausawan daw. Ang akala ko nga ihahalo. Pero hindi, ang suggestion nila ay isasawsaw mo yung sisig, tapos tsaka mo kakainin. Mas madaling nguyain to, Tol. Kasi nga, pisngi. Yung pinunta natin kanina, meron siyang mga cartilage o litid. Kaya medyo may enjoyment na parang lalaman siyang konti. Kasi may mga tenga yon. Ito parang pisngi lahat. Na-amplify yung lasa, tol, nung sinusog talaga rito. Hindi ko lang kung anong timpla nila rito. Inuhuli ako kumain dito kasi hindi ganito eh. Pero parang suka. Suka. Siguro pinisilan din ng kalamansi. Naalala ko tuloy yung kay Tolmart kasi meron siyang binigay na ganito din eh. Baka ito yung idea nun. Again, located po ang Aling Lusing sisig kung saan sila nagsimula ay dito sa crossing sa Angeles City. Dati po kasing realist to, kaya sa tinawag na crossing. Ngayon kasi wala na yung realist. Pero pag pupunta kayo dito, katulad ng ginawa natin Tol, may parkingan naman. So may mapaparkingan kayo kung nag-aalala kayo sa mga dadayo, meron palagi dyan sa harapan. Tapos may dine-in din naman at maaamoy mo ang usok ng sisig dito. Ay, alam mong napakarami rin talagang pumupunta rito kasi ang haba ng dine-in area nila. Ang dami talaga. Yung mga table. Pero itong oras na to, Tol, wala pang kasi maaga pa. Maaga tayong dumating. Original sisig, pag-usapan Pampanga, Angeles City, Aling Lusing. Oo. Lusing man ang pangalan pero always winning yan. Uy, oo nga no. Lusing. Galing! So yun lang ang i-expect nyo pagkahapon, jam pack dito. Dumating po kami, 10 a.m., medyo maaga pa.
kinakain mo siya, madulas eh. Pinaghalo yung taba ng pisngi at saka yung margarine, kaya nagiging greasy talaga. Oo. Kaya pagpasok sa bibig, parang pwede mo na lunukin. Hindi mo na kailangan nguyain. Smooth. Pero yun, distinct. Yung asim, yung umami, saka yung paminta. Pero alam mo, ganito pa rin ang lasa nito. Simula natikman ko nung unang beses sa buhay ko eh. Yun naman ang maganda, tol, sa mga ganito na parang heritage na yung in-offer mong pagkain. Talagang hindi magbabago lasa niyan kasi may inaalagaan silang timpla. Ganito talaga ang mga sisig dito sa akin. Pinapangalagaan. Kaya papansin mo, katulad ng sinabi namin kanina, walang hinalong mayonnaise, walang hinalong itlog. Yun ang sisig dito sa akin. Actually, binlag namin ito ni Tata noon, tol eh. 2 years na rin nakakalipas. Dito din kami nakapwesto, itong spot na to. Dito mismo? Tigisa din kaming ganito. Uy! Ba't ka Teka, umiiyak? siya yung iniimas ko, ba't ikaw yung Oo nga! umiiyak? Shoutout mo Tata, nanonood si Tata. Hi, Ta! Dalang! Ano daw? Dollar daw. Ta, we miss you, ta. I love you, Hindi ta. sila, uwi ka na. So, natikman na natin tong original, tol. Another style na naman. Papansin nyo mga kaps, meron din siyang atay. Atay ng manok, palagi meron yan. Yung walang atay, subukan natin puntahan mamaya-maya. Ay, meron pa isa. Meron pa. Excited na ako dyan, tol. Marami yan Kasi dito. alam mo, tol, ilang araw akong hindi kumain. Naka-ready talaga ako para sa araw na to. Ubusin natin ang sisig sa Angeles. Kaya tara na, isingaw na natin. Sisig! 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 Talo na tayo doon, let's go! Let's go. Down to our last stop, Sisigan. Dito naman tayo sa isa pang popular na destinasyon. Pagdating kasi sa masarap at sikat na kainan, isang Milas Tokwat Baboy at sisig sa mga pinupuntahan. Ibang atake naman ang sisig ni Aling Milas. Ito yung crispy version na may kasamang pulang sibuyas. Sikat sa malutong at malasang sisling sisig, isa din to sa mga sikat na destinasyon mula pa noong 1986. Milas Sisig para sa final round nitong Battle of the Best. Sisig Kapampangan. On to the last stop na tayo mga kabs. Para makumpleto, ito na yung ating final round ng sisigan dito sa Pampanga. Particular sa Angeles City, ito ang Milas Sisig. Last sisig para sa ngayong episode na to. Sakto, Milas. Last sisig. Sisig. So may kaiba ng version dito. Umorder na tayo ng tigisa tayong sizzling plate. Milas Sisig. Ito naman, iba ang atake, tol. Crispy. Crispy. Tikman natin agad. Mamaya, pagkukwentuhan ulit natin itong Milas Sisig. Isang kutsara ulit, walang kanin. Umuusok-usok pa. Naku, mainit. Hindi ako sure kung naririnig May lutong tol eh. Time check mga kabs, lumating po tayo ng halos magpapasa lunch na pero nandito tayo sa loob sa mga karinig kayo ng mga kumakain na kasabay natin. Kung sakaling hindi nyo kayo marinig masyado, lunch time lang talaga. Bagay sa kanin pag ganitong crispy. Dito talaga ako minsan mas nag-i-enjoy kasi crispy version siya mga kabs. Iba naman kasi talaga tol ang dating ng pagkain. Pagka medyo may lutong-lutong ng konti. Nasasarapan ka na tol, may tumutunog-tunog pa. At hindi natin masyadong nabanggit, pinansin, no? Yung sibuyas dito tol, pula. Yung una kanina puti, di ba? Puti ba yun? Kaya alam mo yung puti din. Ito pula. Mas matapang ng konti. Patok yun para sa mga katulad ko. Mahilig ako ng sibuyas tol. Pagka puti, yun yung mga classic. Ano ba tol, tong Milas? Ang totoong pangalan niya talaga, karatula dun sa labas. Ano? Milas Tokwat Baboy. Talaga? Pero parang mas sumikat kasi itong sisig. Kaya laging sisig na dinadayo dito. Imbes na yung pangalang Tokwat Baboy. Yun. At napansin ko pa tol, nabanggit mo na sa labas, di ba? Napansin ko, meron silang sariling parking area. Ay, oo, tol. Oo. Malaki. Meron silang parang covered court Oo. na parkingan. Safe Pero, na safe. pero walang nagbabasketball doon. sa Wala, covered court. pero may court. Oo, parking talaga siya. Oh, parkingan yun. Bagay naman yun Maluwag. tol. Kasi ang lawak din ng dining area nila. Meron sa loob, meron sa labas, meron pa rin sa may bungad. Kaya kaya nilang mag-accommodate ng maraming tao. Kasi nga, itong lugar na to, parang kumbaga, ugat na, alamat na. So talagang pinupuntahan siya. Kanina may nakausap tayo mga kabs. Hindi naman taga Pampanga. Talagang galing pang Manila. Para lang tikman to. Pero matagal na rin itong Milas, halos kasabayan din niya ng to. So legendary talaga to. Yun naman to lang maganda, pag alam mong, taga rito ka sa Pampanga, lalaruin mo talaga eh. Magkakaroon ka ng ibang twist doon sa existing nyo na dish.
usapang authenticity ng pagiging sisig niya. Andun pa rin yung asim niya. Yung asim dito, damang-dama mo kalamansi. Pero hindi naman sila nagbigay ng kalamansi dito kasi parang yun na yun, enough na siya eh. Oo. Pero subukan natin, no? Kasi parang timplado naman na to eh. Kuha tayo dito, lagay mo sa kanin, tapos buhusan natin ito. Parang timplado na to na toyo eh. Tapos, medyo halu-haluin mo, kalkalin, at tsarain, subuin. Mas masarap siyang ulamin pag nilalagyan mo ng ganyan. Yung ganitong timpla, pwede mo siyang papakin eh. Hindi ko alam kung paano kayo rarank yung tatlo na pinunta natin. Alam ko battle to. Isipin nyo na lang, pinicture lang natin lahat ng malalakas sa isang episode. Pag paumanin nyo po mga kas, alam ko malaki ang Pampanga. Maraming sisigan dyan. Siguro may mga hindi tayo napuntahan sa episode na to. Hindi lang talaga namin kayang kainin lahat sa isang episode. Pero special mention na lang din ng iba. Tulad ni Don Robert. Ay, si Don Robert. Natingnan natin sisig niya. Oo, tol. Si Ellis ka rin ganyan. Tingnan din natin sisig nun. Oo. Junjun. Yun. Personal ko yun. Junjun. Masarap din sisig doon. Parang di pa ako nakapunta Hindi ka pa nakapunta, tol. Hindi ko pa nakikita yan si Junjun. Andyan lang yan. Andyan lang. Andyan lang, may Ay, pawi. kung si Junjun nandyan lang, si Aling Mila nandyan din. Ayun, nandun sila. Habang kumakain kami niyan, mga kabs, nandun si Aling Mila sa gilid. Ayan, nandyan lang siya. Pag natin ito, kumakain din natin sa time ngayon. Pero nakakatuwa, di ba? Yung experience na habang kumakain ka, andyan yung OG. yung OG. Yung lumikha ng timpla. Kinakain mo. Kaya yung ibang pubs natin, familiar na. Nagpunta tayo dito kasama si Alex Gonzaga noon. Ay, oo. Dito natin siya dinala. So siguro sa inyo na talagang paborito natin si Milas. Kasi dito natin dinala si Alex eh. Sipin mo may bisita ka, tapos dito mo dinala. Kakaiba no, parang bawat sisigan na pupuntahan mo, may tatatak na something sa'yo. Kung irarang natin tol, yung tatlo lang naman to eh. Irarang natin 1, 2, 3. Ano yung ranking mo? Ako, ang hirarang ko na lang ganito. Yung 1, 2, 3 ko, baliktad. Gusto, mas gusto, pinakagusto. Ganun ba? Sige, Ganun ka lang. Baliktad ah. Okay. So, gusto ko, yung kay Aling Kusing. Gusto ko yun. Siyempre, original. Tama. Diba? Sa kanya nagsimula lahat. OG. So, gusto ko OG. siya. Mas gusto ko dito kay Milas. Diba? Kasi nag-offer siya ng bagong twist. Yung crispy. Diba? Okay. Ang pinakagusto ko doon, Ani Bay. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dun sa pakiramdam na ang masa ng lugar. Tapos, dun mismo nakikita mo na tinatagtad yung... Karinderya kasi ito. Oo, tol. Parang Pinoy talaga. Mahilig talaga ako sa ganung pakiramdam. Parang may kasama kang foreigner. Dali mo doon. Magpipili niya na Pinoy yung lugar eh. Karinderya style. Ang dami niyang ulam na makikita, naka-display. Parang ganun yung feels doon. Pero kung ako naman, tol, ano yan eh? Gusto, mas gusto, pinakagusto. Oo, tol. Medyo nagkakahawig tayo, pero siguro nagpalitan lang ng isa. Yan. Ano yung gusto mo? Gusto ko yung OG sa Aling Lusing. Yan. Smoky flavor, kasama yung atay. Kasi gusto ko yung mga sisig na may atay. Mas gusto si Ani Bea. Ani Bea Eatery. Ang gusto ko kasi doon, parang kumakain ka ng fresh talaga. Yung pagkatadtad, Yun mismo. lagay sa lalagyan, yun na yun. Wala nang luto-luto, wala nang gisa-gisa, wala nang isisisling. Platito lang. Para kang kumain ng salad. Oo. Ang pinakagusto, syempre, ito na. Siya na lang di ko nabanggit eh. Oo. Pinakagusto Milas kasi crispy siya, may tapang yung flavor. Dahil siguro yung sibuyas na ginamit. Saka kapag sinerve sa'yo, talagang sizzling naman talaga siya. Ang sarap ulam. Pero hindi naman nakangahulugan na nagbigay tayo ng gusto, mas gusto, pinakagusto natin. Na ganun din. Oo, na ganun din sa kanila. Kailan nyo kami, hindi kami parehas, di ba? Testingin nyo. Oo, kailangan tikman nyo para malaman nyo rin kung ano yung mas trip nyo. Iba-iba naman panlasa natin mga kabs pagdating sa gusto at pinakagusto. Kung katulad namin nga, hindi kami nagkaparehas. Oo. Ng pinakagusto at saka mas gusto at gusto. Pero ganun talaga eh. Anong tawag doon? Subjective yun mga kabs. Oo. Masarap siya para sa'yo. Sa amin hindi. Minsan may masarap para sa amin, sa inyo hindi. Ganun lang talaga yun. Pero kung usapin naman na listahan ng Sicilian, feel ko, confident kung sasabihin, tama itong pinuntahan natin doon. Oo, tol. Sa Pampanga. Taga dito po ako at ito na talaga yung mga nakasanayan. And huwag natin kakalimutan na yung pinuntahan natin, yung mga pinuntahan natin, mga shoutout natin kanina, hindi lang sila ang nag-o-offer ng sisig sa buong Pampanga. Marami. Napakarami pa. Hindi lang kasha. Oo. Kung pwede lang umabot ng hanggang part 5 nito, kukulangin pa yun mga kapatid. Oo. Ang dami. Meron pa nga mga kalye, kanto sisig. Pag nakakita ka ng kanto sisig sa Pampanga, okay yun. Okay pa rin talaga yun. Testingin nyo. So sa tingin ko naman tol, dun sa tatlong yun, nabusog naman tayo. Sa tingin mo, hindi ka pa sure? Nag-umpisa tayo ng mga 9 kaya ano ba? Dumating tayo ng mga 10:30.
kaya yung gising. Past 12, nandito na kami. Sabi na, pangatlong kanin, pangatlong sisig. Busog na ako. Gustuin ko man ng isa pa. Meron pa eh, pero saka na lang yun. Ay. Okay naman ang tat. Dahil pang huling sisig natin itong ngayong episode na to, pwede ko naman sabihin na nasa huli ang pagsisisig. Ang ganda. Kasi huli ang pagsisisig. Huli na to eh. Huling sisig na to ngayong episode. Tama. Tama. Galing. Hindi naman nakita mga Cubs, hindi namin binanggit. Pero nag-iwan kami ng Tingalas TV sticker dito sa tatlo natin pinuntahan. Dahil solid at authentic, original, legit, at talaga namang manyaman Kenny ang mga sisig. Uy, alam kong outro na yan, tol. Outro na talaga to, tol. Bro, nandito na lang, no, tol? Teka, may blip ba yun? Sana sa episode na ito, mga Cubs, nabigyan namin kayo ng konting impormasyon tungkol sa, alam naman natin ang sisig available yan sa buong Pilipinas basta may restaurant, di ba? Yes. Parang wala pa ako napuntang restaurant na walang sisig. Siguro meron, pero hindi ko alam. Sana nabigyan namin kayo ng impormasyon tungkol dito. Nabigyan din namin kayo ng magandang pupuntahan. Yeah. Kapag napadaan kayo ng Pampanga, Yeah. nasisigan. Totoo. At yung pinaka-importante at palagi naming goal sa bawat episode ay mabigyan kayo ng ngiti. Yeah. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo, katulad nito. Ano yun? Ito yung ngiting nasa huli ang pagsisisig. Maganda yun. Maling t-shirt yun doon. Nasa huli ang pagsisisig? Oo. Ang ganda nun. Aprobado yun. Aprobado ba yun? Aprobado Tingnan yan. natin, tingnan natin. Basta Nasa huli ang pagsisisig. itong suot mo tol, aprobado yan. Aprobado yan. Oo. Laging available to mga Cubs. Sa aprobado, ilalagay natin ang impormasyon dito sa screen. Yeah. Katulad niyan, aprobado. Ito rin, aprobado rin to. At syempre may namprik din. Ay, oo, huwag niyo kalimutan yung lamprig, ha? Hindi lang natin dala ngayon kasi sisig to. Hindi. Alam kong pwede naman, pero hindi babagay. Legitimacy ng pagiging sisig. Authenticity, papayaan natin siyang ganyan, walang namprik. Yes. Kaya tuloy walang papel si Shaker. Ayun po si Shaker. Si Jake first. Gutom na yan. O, tara na. Ako po si Cubs. Yes! At ako po si Mayor TV. At ito po ang DCTV 2K24 mula ang Angeles City na nagpapalabas ng sisig ngayon na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. So, huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Ang ganda ng linya mo na yun. Ang ganda tol. Ang daling tandaan. Ang dali, di ba? Cheers. Ay. Susunod na po ang behind the scenes at mga konting bloopers lang. Ay, walang bloopers. Perfect tong shoot natin. Katulad ko. Abangan nyo, tuloy-tuloy lang tayo. Manyaman. Tuloy-tuloy lang tayo. Kenny. Bye. Peace out. Peace out. Alright. Original sisig, Pampanga. Alright. Outro na lang eh. Nadadapapan. Okay lang, tol. Ganun talaga. Ha? Oh? Ganun ba yun? Takpan mo lang, tol. Pampanga yan. Pero ano muna iwan natin tanong? Ano ranking nyo? Kung sa tatlo? Oo. Kung nakainan nyo na yung tatlo, o kaya base lang dito sa napanood ninyo, ano yung gusto, mas gusto, at pinakagustong? Takpan ko na. Takpan mo na. Bye-bye. Ako po si Cubs. Yes. At ako po si Mayor TV. At ito po ang DCTV 2K24 mula ang Angeles City na nagpapalabas ng sisig ngayon. Lagi niyong tatandaan. Huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Akin yun eh. Na lagi nagsasabi. Ano ka ba? Oh, from normal na nag-flip sige. to. Na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Ang ganda ng linya mo na yun. Ang ganda tol. Ang daling tandaan. Ang dali, di ba? Cheers. Pag pumunta kayo dito, may parkingan naman. Oo nga. May Hindi na, nandyan lang sila. naiwan na naman tayo rito. Bakit lagi ako nakaharap? Kaya nga, Kaya naman camera. Doon alam eh. Ang haba ng dine-in area nila. Ang dami talaga. Mga table. Pero itong oras na to, tol, kaya pang ano kasi maaga pa. Maaga tayong dumating. Pero kaya nga alam mo, Ang kausap natin. ano naman? Magic! Ano ba yan? Ang likot-likot mo talaga. Ano? Talaga naman eh. Lipat ka. Mga Cubs, mag-highlight po ang mga taga-aling Lusing. Ito po. Hello! Salamat po sa inyo. Shoutout sa Quezon City. Shoutout Quezon City, Batasan Hills. Meron na? Mga ano lang, seller. Shoutout po sa QC. Pupuntahan po namin kayo dyan. Next episode. Tagdi po. Salamat. Oli, walang dumi ang ano mo? Okay lang yan. Si Perry nasa likod mo pa.
Sali ka tuloy sa dulo. Kung ganyan. Okay, sige. Mga tara, mga ka! Kainan na mga ka!